guys, welcome back to my YouTube channel. Yan. Hi guys, so karoon kay mga tumigwada dito sa Pikas. Mamalit ni og malit sinaway o grocery. Sunday now, 6 PM. Sinaway ako po yung my house. Kaya naami sa Guadalupe along MRT station. Kani kayo sa you can see there's a train. Sunadara ang Guadalupe. Pero ang isa mamalit may o pagkaon na budget the whole. See you later. Nalamig Guada. Okay. Ha? Sige, mag-hike ko tagagabi. So naami sa gawa sa Guadalupe. We're gonna buy some ganito. Bargain to, bargain. Wala nang ganyan. Ito lang. 150, 150 oh. Bargain na yan. Ang kilo nito. Jujun! Dahil biya Jujun! Ito yung wallet eh. Ewan ko, di ko alam. Aso? Sa'yo to? Ilan? Isang ano? Pwede sa uso kaya, nag-trend bag. Ano pa? Nayasa naman. Dito ragamo na akin.
Oh, na Yali, Yale.